Okay, pag-usapan po natin dito yung reaction ko at uh, ang tanong ng mga nanood at uh, mga fans uh, dahil po sa pagkapanalo po ni Wonderboy kahapon kay Shy Wat Kratok, siya na po ang WBO Global Super Bantamweight Champion. Pero ang tanong eh, handa na ba o pwede na ba si Wonderboy sa world stage of boxing? Powercast Sports, if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. This content is presented by Arena Plus. Astig sa sports! Isa ako sa na-excite sa nangyari kagabi. No, Napakaganda po ng pinakita ni Wonderboy para sa akin. Pinakita niya yung kanyang tapang, bilis at lakas dito sa talagang palaban na uh, Thai fighter uh, na si Shywat buat Kratok. Dito po nakuha niya po ang uh, belt na regional belt na WBO Global Uh, super band of weight. Ano po ang ibig sabihin nito? Explain ko muna ha. Ibig sabihin po nito ay uh, baka tumaas na naman ang kanyang rango sa so WBO. At syempre, pati na rin po sa mga ibang mga sanctioning bodies. Uh, so, currently rated naman po ito si Wonder Boy. At uh, actually, pag rated ka, na let's just forget about the skills muna for the, for the moment. Pag uh, rated po kayo, eh, pwede na kayo mailabang agad sa mga yung mga um, uh, mas matataas pa na rating. Ibig sabihin yan, actually, sa akin ano sa aking uh, pananaw every time po kasi pag uh, napupunta sa MP Promotions tas rated yung boksingero um usually um, like after two or three fights eh nagkakaroon po ng chance sa maging world uh, contender at ako po hindi po ako magtataka uh, just because of uh, the process na nakita na natin nangyari po sa lahat po ng boksingero na hinawak po ni <coughs> ni uh, Sean Gibbons like Mark Magsayo uh, Raymart Gabalio, lahat po, halos lahat, ano? Um, eh, nagiging, uh, ano po, nagkakaroon po ng chance ang maging champion. Maring hindi maging kampiyon, pero nagiging world champion uh, contender po. So, ito po, ano po, ay posible po mangyari. Pero ang tanong ng iba, dahil nga po doon sa napanood, eh, may mga nagko-comment pa rin na, Sir, hindi pandayan, yan. Wala yan, may inakalaban. I-explain ko lang po, ah, at sabing uh, sabihin ko sa inyo kung ano po yung opinion ko dito po sa laban na ito. Para sa akin, ako po ay na-impress at natuwa sa aking nakita doon po sa laban niya kay Shaiwat Buat Kratok. Aminado tayo na yung Shaiwat Buat katok ay hindi po yung mga level na gusto na makakalaban niya sa sa world stage, lalo na pag siya po ay sumalta sa Amerika. At ang pinakamagandang balita, eh, yun po ay magkakatuto. Dahil nga po, kumpirmado <clears throat> na po na siya na po ngayon ay parang parehas ng, parang parehas ng serap ni Mark Megsayo uh, PBC, TGB, and MP Promotions nagsama-sama para po pataasin po ang karera ni Tony Wonderboy. Sa totoo lang, ako ay um, sobrang excited dito sa, sa concept na ito sapagkat itong si Wonderboy ay uh, sinabi nga na Ryan Garcia. <laughs> Sabi ng iba, wala pang napapatunayan niya, bakit sikat? Eh, that's uh, talagang ano yun, adbantahe, bentahe niya yun. Uh, hindi pa man siya nag-World Champion eh, pinag-uusapan na siya dito sa Pilipinas. Kaya nga po lagi natin din gino-cover ito si Wonderboy dahil ito po talaga pinapanood at pinapakinggan ng mga tao. So hindi natin maikakaila na meron pong karisma ang bata. At yung karisma na yan, sa tingin ko, madadala, madadala niya po hanggang sa world stage, pati sa Amerika. Sigurado marami po mga Pilipino at exciting ito dahil karamihan po ng mga boksingero na magagaling ay, uh, nanggagaling po sa Visayas Mindanao, no? At ito po, meron na pong representative bang Norte with Carl James Wonderboy Martin, talagang mapaproud pati yung mga taga Ifugao, taga Norte, taga Luzon dahil talagang ring entrance pa lang ay nare-representan niya na po ang Luzon, ang Ifugao at ang kanya pong heritage. So, 'yun po, no, doon pa lang talagang uh, nakakakilabot pagdating sa world stage. Pero ang tanong, eh, okay na ba si Wonderboy? Pwede na ba maging world champion? Ito po ang tunay na kasagutan dyan. Sa akin po palagay may potential si Wonderboy. Yes, marami pa pong dapat uh, i-improve at alam naman po ng team niya, alam din ni Wonderboy at uh, syempre ano, dahan-dahan. So far, um sasabihin ko sa inyo, tama naman yung mga decision nila eh. And leading up to this one, but uh, sabi nga nila, ang boxing po hindi lang kailangan magaling ang boxingero. kailangan magaling din ang team mo at nakapaligid sa'yo. With the right team, the right mindset, <laughs> eh, he will get there. Um, so, siguro at this stage, sa uh, yung world title, medyo hindi pa siguro handa sa world uh, title. Siyempre, mga, mga dalawang laban, malalaman natin. Kasi, uh, sa ngayon, ang gusto talaga makita ng mga tao, eh, mailaban siya dun sa, dun sa talagang, uh, pwede pong, ano, pwedeng, kumbaga, sinasabi nila, na pwede pong uh, magpahirap talaga. So far kasi, si Wonderboy nagpapahirap. Pero ganoon naman talaga ang proseso, eh. Hindi po maintindihan ng iba may magsasabi diyan eh mahina yung kalaban eh. Step by step po, dinahadahan-dahan kasi pag binibigla, yun ang nagiging problema. So, uh, normal lamang po na dahan dahanin Okay? So, i-explain ko lang sa inyo yung ganyan. So, um, sino ang pwede ngayon mga kalaban? Actually, napakarami pa po. Napakarami pa pong pwede niya makalaban sa super bantamweight uh, bago siya talaga doon umakyat. So, expect natin sa Amerika magkaroon pa yan ng isang laban na pantay na talagang uh, maganda pag mexicano Well, basta kahit sino siguro na ano, pwedeng rate, pag gusto nila maging ano kagad, kumbaga sa world title, pwedeng rated kagad. Ka Pero sa tingin ko, laban muna siya ng isang uh, hindi, hindi pa rated or uh, <laughs> yung masusubukan din siya sa Amerika para outside the Philippines. So, kasi mahirap first time na laban mo sa ibang bansa. Yan po yung ano, advantage ng MP promotion. Binibigyan ka rin ng uh, activity sa labas po ng bansa para hindi ka nabibigla. No? Pagkatapos nun, pwedeng rated. Pagkatapos nun, pag nakita na kaya niya na sa rated, pwede na po yung mailaban sa world title. Pero ako na po magsasabi, siguro world title, hindi pa talaga muna siguro dapat. But uh, ang iisipin nyo lang, napakaganda po at napaka-exciting po nito para sa mga uh, Filipino boxing fan. Kasi sabi nila, no, mahirap ang super bantamweight. Mahirap talaga nandiyan si Naoya Inoue. Eh. Marlon Tapales is gonna try and defeat uh, Naoya Inoue. Eh. Pero just in case po, marami po tayong entry. Sabi ka nila, ng Pilipino no, sa super bantamweight, sa bantamweight, marami magkikilig. Ibig sabihin, marami po tayong chance ha, na maging world champion sa super bantamweight. At sinasabi ko sa inyo, no, na kay Wonderboy na ngayon nakasalalay, pagdating po siguro ng 2-3 fights, nasa kanya na. Ngayon, Sean Gibbons and his team really helping uh, create his the uh, his the uh, career. But uh, pagdating po ng panahon, panahon talagang makikita natin, may hihinog din. ah uh, ang katotohanan, eh, wala pa po yan. mag improve pa yan. Bata pa yan si Wonderboy. Maniwala kayo sa akin. So, it's, it's up to them. It's up to Wonderboy kung hanggang saan kayang mahinog ang kanyang lakas, skills, at uh, yung kanyang boxing career. Ano sa tingin nyo? Hanggang saan? Aabot ba si Wonderboy sa pagiging world champion? Comment down below. Pagsapang po natin. And syempre, uh, pasalamat lang ako sa ano, sa ating uh, sponsor, uh, Arena Plus. Thank you very much. Please, um, send me a message here if you wanna get the bonus para po sa mga boxing fights. Salamat!